May payabak po kay kayungan. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala naman po ding makatuking intentions. In kapasalamatan da po di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan na naman King Nuestra Señora de las Flores, Roel Pandillo and family. Irene Manalo Kapulong. Kapasalamatan na naman King Aldonang Kebaitan, Mayola Tongkab. Special intention, Deeds Anita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Resalina Tolentino and family, Ramon and Teresita Mendoza. Para king malalagwang kapaldanan dari, Rosel Montemayor, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Adoracion Dimson, Wilhelmina Patawaran, June Lazaro, Hermenegilda Garcia, Belia Trinidad, Maria Teresa Sampang, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago. Para king kalananggang kapainawaning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Wilfredo, Monsignor Aquilino, Rocco, Remichi, Jose Ulysses, Magdalena, Zenon, Remedios, Father Melencio, Father Romeo, Father Guido, Ruben, at ding maldang kaladwa, King Purgatorio.
Ilagyan ng ipam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya payaba, kay kaingan po. Tang kanita, bebe tang matampang ganap kanitin banal kapag masusyan, sisyan tala paring kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu, kingapong gina. Ginoo ikay ngari ning mabilo gayato, Ginoo pakalulu. Ginoo sinabi mo, ing potang pakikitan mo keng pasibayo, ding puso mi mikatmanla keng tula, Kristo pakalulu. Ginoo patnabayan mo kami banketi pasulip, takman mi na ing tula banwa, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king bie alangang manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pikalaban mo king bie alangang kapamilatan ng Kristong kay kanganak, ang mibangon king kamatayan, at ngeni makaluklok dane mong wanan. Potang datang neng pasibayo king ligaya, piblasano ngan sana king biyalang kapapusan, ding sablang mibait ng pasibayo king binyag. Itingin adon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at maghari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang
Pamamasang iba't kilibro rin dapat ding apostol. Inyang Pablo at Corinto, misa na bengi may nakitiyang pamipatilip, nung nuno sinabi ng Ginukeyo, katatakot, bagkus isundo mo ingke kang pamagsalita, at eka miminalog, uling kayabe mo ko. Naman anano balang ng ninuman, uling keraklan karing tao kin syudada iti kanakula. Inya Pablo may natiliya Korinto kilub ning babanwat kapit na. Tuturuna karing tao ing amano ning Diyos. Kanitang Igalyon mitulduan niyang maging gobernador Romano ning Akaya, ding Hudyo misasan metong la. Dekapde Pablo at delum king husgado. Ing taong iti ngarang sinabi, amuyuta no rin tao bansambakin Diyos, king paralan ang makasalangsang, king yuyutos ning batas. Inyang magmula ning makibat Pablo, Igalyon nga nang migsalita karing Hudyo. Nung iti sanang pisasabyan, makatungkulya king metong akamalyan, o metong akrimen a merapat, matulit at ito impakiramdaman da kayo, ikong Hudyo. Dapot, antina ning iting piyamanuan, tungkol ya karing amano, at karin lagyo, at king sarili yung batas. Ikayo mismo, insukat lutas kaniti. Kung malyaring mo niya kayatulan, tungkol kareting bagi. Tinabi ng lungwal king husgado, pisaup-saup de isostesnes ing pamuntok ning sinagoga, at penumbuk de king arapaning husgado. Dapot iti, bitasang pinsingan galyon. Pablo may natiliya pang kayabe ring kapatid karing Korinto. Kaybat, likwana la, at miglayag yang papunta Syria. Kaya Benoy, Priscilla at Yakila. Dapat bayo tinulak in sa sakendo, may nataya karin sa kreya, at pepasatsat na, ibuwak na. Amano ning Ginoo. In Diyos ang ari ning mabilog ayato. Ikon sablang tao, makpak kayo. King mitmuntula kin Diyos, kulisak kayo. Uling in Diyos sa kakatas-katasan, sukat niyang pitakutan. King mabilog ayato, yaing aring sakdal, degulan. Pepay lalam no ring tao kay katamo, at pasakop no rin bansa kay katamo. Ya ing memili kin labwat a kikatantok nangan, abandi ng Hakob, abinanang kaluguran. Papanikya in Diyos kin trono na, busaling masayang kulisak, at tiyop din trompeta. Magkanta kayong kapurian kin Diyos, dalitan niyang kapurian ing ari. Mipako king krus alang-alang kaya katamo, ing ginumi bangon ng ibat king kutkutan.
Ing Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang sanuan. Jesus nga nakaring kayang alagad, ing katutuan sa 7 ko kay kayo, tumangis kayo't lungkot, dapat ing yato tumulaya. Lungkot kayo, dapat ing kay kang lungkot, miyadilan tula. Neng miraramdam yung metong ababay, malungkot siya, uling dinatang na yung oras ning pamagkasakit na. Dapat potang abayit na ning kayang anak, nanagana ka, ing kasakitan na delana na. Tumulaya, uling abayit na neking yato, ing metong ngayanak. Makanyan mo naman kay kayo, malungkot ko ngayon dapat pakikitanda kayong pasibayo. Ading puso yu, mikatman laking tula. Enadayuning ninuman, ing tulayo. King Aldoita, ala na kong adwan na ano paman kanako. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Ito pong ating binasa ngayon ay kasama pa rin sa farewell discourse ng Panginoon ang kanyang pamamaalam, no? Bago pa siya dinakip, no? Pinahirapan at pinatay. No? Kaya siya namamaalam at pinapaaninag na sa kanyang mga lagad na siya lilisan, aalis, no? At sila'y lulungkot. Pero binibigyan ng assurance ang kanyang mga lagad na babalikan niya sila. No? At sa pagbalik niya, ay mapapalitan ng kaligayahan ang kanilang kalungkutan. Ano? Sabi ng Panginoon, iyak sila at ang mundo ay magiging masaya. Pero katapos noon, yung kaligayahan na kanilang madadama ay hindi pwedeng kunin ng kahit sino man. Hindi pwedeng tanggalin ng kahit sino man. At para sa atin po ang sinasabi ng Panginoon dito na lilisan siya at aalis siya ay yung kanyang kamatayan. Pero yung pagbalik niya na ang magiging bunga nito ay kaligayahan sa mga lagad niya ay ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya hinalintulad niya sa panganganak. Habang nanganganak ang isang babae, sabi niya hindi mo ma-spellingan ang kanyang muka sa lungkot at hirap. Pero pag ito'y nakapanganak na, kayo pong mga babae dito, mas makakapag-relate kayo, hindi na nakakalimutan na yung hirap na dinanas. Ang nangingibabaw na lang yung tuwa at saya na nakapagsilang ng isang bata. At yun hindi mo matatanggal sa isang nanay, yung kaligayahan na yun. Kaya dito po para sa atin ang tinutukoy ng Panginoon yun, mamamatay siya at lulungkot ang mga lagad niya. Pero sa kanyang muling pagkabuhay, ito yung kaligayang hindi kayang spellingan ng kanyang mga alagad. At ito'y, ika nga, walang sino man ang makakatanggal nito kahit na yung pahirapan pa sila, kahit na sila'y torturing. Ika nga, hindi mapigilan ng mga alagad ng Panginoon sa pag-aalay at paghahandog sa kanilang buhay. Para bang ito pong naranasan nilang si Jesus ay na nakita nila at nasaksiyan nilang tinorture, pinahirapan. Pero nakita nila at nasaksiyan na sila buhay na buhay. Ito'y magsusustain sa kanila, sa kanilang mga sariling dusa pag sila na ay harap sa kanilang mga paghihirap at mga pagsubok sa buhay.
Siguro sa atin din po, yan, no? Sa tuwing tayo may mga pinagdadaanan, sa tuwing tayo may mga problema, mga pahirap sa buhay, marahil hindi tayo tulad ng mga lagad na pinahirapan sa ngalan ng mabuting balita. Pero meron tayong kanya-kanyang mga nagpapahirap sa buhay natin. Well, let us look at the cross. No? Ang Panginoon mismo ay naghirap, pero hindi natapos sa krus, hindi natapos sa libingan ng kanyang buhay, kundi sa kanyang muling pagkabuhay. No? Dito rin, naway makakita tayo ng pag-asa, nakakita tayo ng lakas ng loob, na marahil hindi natin maiwasan itong mga pinagdadaanan natin. Marahil hindi tayo makailag sa mga dusa at hirap ng buhay. Pero this is the Lord promising us of the victory of the cross. Mayroon man tayong mga paghihirap na dinadanas ngayon, pero ito'y para sa atin, sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon, ito'y mapapalitan ng kaligayahan at ganap na kapayapaan. Kaya tulad ng mga lagad, naway ito'y ang palagi nating focus sa ating sarili, ang laging tumingin sa banal na krus. At tayo rin tulad ng Panginoon, na sinasabi niya, para lang tayo nanganganak. Pero pagkatapos noon, hindi rin natin maaarok at hindi natin maipicture ang kaligayahan na naghihintay at kanyang pinapangako sa bawat isa sa atin. Amen. No. Ngayon po'y ating idulog sa pantimang kailingan, tayong lahat na tulad ng Panginoon ay may kanya-kanyang mga pinapasan na krus. Pero ang pangako niya hindi magwawakas sa paghihirap o kamatayan, kundi sa kaligayahan at kapayapaan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong Diyos, alang sigla ingal doal doming pamibiyebie. Parati mong ulit-ulit ing daraptan mi. Bustan mong managi keng tula kareti at imo hindi patan mo kiluming dakal labanwa karin Nazare. Ipanalangin mi kaya ka o Gino. Ginong mapamakalulu, maimot kami at akalingwan mi ing kekeng sarili. Bustan mong akit mi ing tuneng tula, king pamanyuyo karing aliwa. Ipanalangin mi kaya ka o Gino. Ginong malugod, ingyato mitmuya karing taong danupan, karing tao at suking kasakitan at mamamate. King kailan dang palad, bustan mong abalura, ing dibinong tula, king paintungol, apamanyubling biye. Ipanalangin mi kaya ka, o Gino. Ginong maligaya, magobra kami, balisa at panamdaman ing kailan katahimikan. Ipagkalubmok sa kaya kami, ing kapanatag ng dibino mong grasya, ipanalangin mi kaya ka, o Gino. Ngini adwan tamong sarilitang kapagnasan. Sinubling mebye at kapilanman magaring Gino, pasalan mo ring biyemi, ipakit me kaya kaming dalan painturo, king divinong biye tula. Ika mabibi at magari, manggaman king alanganga.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Oy pamimigdalang, tanggapan mo reti ngayon, ay ba't king kay kang pamilya, kaudan ni sanang matalik, ing bepig kalib mo kay kami, at akam tamilaring penga humong kadam alangangga. Itingan na doon miking kapamilatan ng Kristo, ang ginumi, ang ginoo manatilya kay kayo, yat nayore puso yun. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at patuli, ding pasalamatan dakang paratit numang kanino'y pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da kaking lubos maragulatula, kaniting panahon ng pamanyubling nebye, inyang ikristo maging sakripisyo Paschal niya. Iya pamurin ng kaya kaming pari, ng kaya kaming kalapamilatan, aparating paraking kapakanan mi. Ikristo yung biktima ay namatay kapilanman. Ing kordero misan metena mabibe manggaman kingalanganga. Ing tula ning pamanyubing mebye babay ning mabilog ayato kabang ding sablang koro ding anghel karing banwa daralit ding kay kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal yung Ginoo sa mayupaya. Sana kikakas katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uninita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyarilang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayam idaong kusang lug, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapet, kaya pasalamat siya kaya ka. Pira sinebi niya na karing kayang disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga nat kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kari kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Itiing kalis ning ka na akong daya, ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, para karing sablang tao, ban kaya kami patawaran na rin kasalanan. Tatanyiti bilang kabigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Darami kaya kay ting tinapin, ing beting kalis ng kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmamaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ing banal Espiritu. Ganakan meo ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban maganap kikinugud, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, di sablang mayang mo nabi, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakatuluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, ing kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kayo, ipang mayupayan tatu, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, king alangangga.
ipa karingamanong tiro ng Ginoo kay katamo. Ipami, tsukaban mo, kasamban ni ilabi mo, Kada kaya kami kayarian mo, di pa amin tuwan yung lumo kaya pisulit, matibal mo. ika kanan ni king aldo, mo kaya kami king aldo ngini, apo ni patawad mo kaya kami rin sa lamuteka, king pamamatawad ni karing may kasala kaya kami. Kaya pa isa at tukso, igabos, sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon ni, bangking kasaupan ni kaya kang pakalulo, para di kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Kaya kayo kayarian at kayo payan, at yung ligaya hanggangan di O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo, ay mo sa babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanghangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang lamang. Hindi kakapatid, may pupugay tang, ngining kapayapan kaya kayo. Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan nato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan nato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalako. kasalanan niya. Ngayong malugod at magalakat ang ginoong kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato. Nang tama makasadyan tanggat kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginuwag matampang tanggat kaya ka.
tamo. Oy, paming malugod, ingatan mo sana, iniligtas mo, kapamilatan ng Kristo, igamigabos kapamilatan ng kayang pamaylas at kamatayan. Parati kaya sanang masaya, king kayang pamanyubing medye, uling iya, ing ginuo manggaman, king alangangga. Amen. Ginuo manatili kaya kayo. Bendisyonan ako ng Diyos, may paitutuyo pa, kuning anak, ang poning banal Espiritu, kumeta ng iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat king Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Maya Toras, marakala salamat, magandang araw, marami pong salamat.